Hello mga ka-darling! Welcome back to my channel, Darling Nadz. So, i-flex ko lang sa inyo na umorder ako sa Lazada ng Singapore ng item at satisfied ako doon. So, ito gagawin kong unboxing. What's this? Ayan guys, dumating yung order natin from Lazada. Ito po ay power bank. So, buksan na natin. Brand new po ito. Ayan, binuksan ko na. Lazada, Singapore. So, in-order ko siya noong July 27. Dumating po siya ngayon ng July 29. Wow! Ayan o, 10,000 ma na Redmi. Ito po ay original. So, dahil may power bank na ako, ito ay pangalawa para pang extra lang. Wow, di ba? Ang ganda. Original po talaga siya. Ayan. Wow! Dalawa po. Pwede ka dito. Ayan. Focus natin. Ang ganda. Sa Redmi po siya na brand. At isusunod natin yung oven toaster ko. Ang brand niya ay Mistral. Yeah, 20 liters oven. Yan, buksan na natin. Wow! Ay, sorry. Ayan, ito niya po yung order ko. Ayan, thank you for your purchase. Ayan. See? Napaka-excellent nila mag-deliver. Ang bilis. Nakaka-amaze. Tsaka yung mga ninja bar nila. Wow! Ang ganda. Oops. Wow, ganda. So, meron akong paglulutuan ng banana cake, mga cookies, at nandito yung yung mga corditos niya ito, yung mga gamit. Ayan, ganda. So, ito siya. Nakita nyo naman yung binili ko. Kitchenware and power bank. Yung oven toaster po, ay mahilig po kasi ako sa mga baking, sa banana cake, cookies. So, bumili ako para i-box ko siya papunta ng Pilipinas. Lagay ko sa balikbayan. And the power bank, kumuha ako ng extra para pang vlog ko. So, yun lang po. Maraming salamat. Sana po at napanood nyo tong video na to. Maraming salamat. Don't forget to subscribe, like, comment, and share. Share now. Okay, thank you. Your darling Nadz.